Pag-vlog ta nga pang gumatang. Hindi naman natin. Amom gatangan ta. Ma'am. Dejinero hil ni. Yung penta tapos banay niya. Banay gamaw. Oh, what's up guys? Ano, bibili kami ngayon ng sigay. Lambat ni Victor. Dalawa lang kami mga idol. Panguha ng tilapia ba? Ano ng tilapia ba? Pagbalunan tang gumatang ti Mami. Nasa Anto, akong ah. mga hidajay. Oh. Nagpapalitada yung mga kasama natin guys. Ay, si guys oh. Hello guys! Oo, dahil. Nagatangan niya aja chok. Kanya. Chok. Nagatangan nalapak una aja. Paano kasi? Uno 7 media. 7? Apay nga. 7 media. Apay nga. Apay panaw ni Anso. Kevin, Ha? Edmer, Mike, si guys. Hindi ko may. Kitam nun na lumag. Kitam nun na yung susunod yung number 4 sa talay. Or number 4 kung nang na. Ito pang ko di mo alam no. Ayan guys, bibili kami ni Brian ng lambat pang tilapia. Wow. Santa Teresita, Cagayan. Bibilihan namin. Pupunta Kayo ni. ha? Ada pa pa namin. Kami Santa. Kamsanta. Tumatang sigay. Damagan pa na mabaling pagbayad, nalipatan tayo pagbayad ta. Balinjikas. 330.40. Kaya si marunong ang 350. Marunong sila na yan. Ano kasi yan? 300. Ilang na din no? Ay, sikat. May mga nagtiyak na. Yali RD po siya. May isa lang po. Sigay. Setting na 0.7. Pagsiga yun din. Tilapia. Korea? Kaya. Korea dyan. Isa isi medya lang. Iska? Sabi nyo ito eh. Kaya ano? Size medyo ngayon? Basta 6, 7, 8 ka man. Takluhan ko naman. An ka malipay kindi. Gusto isa mo aja ko ni. Sige daw mo. Chicken sama to. Ay. Kita sa skin tutak ko ni. Ni. Size mo dati mo. Patro dati mo. Otro. Ano size medyo? Sa iskit Ano ka di ko mas 7?
Iso mo lang iso. Ito sa skin mo yung 7. Iso mo lang iso. Basit. Kasi lang mo tingwa na. Basit pa yung 7 ah. Basta lang eh. Ocho ba? Basi mo niya. Basi mo rin ako. Ocho Litan ka? di sigay mo eh. Kanya. Oo. Pang tilapia yung gusto mo. Sila yung pijay. Hindi turo. Ito na yung metan na ito ah. Dito oh. Mulay. Arbulya. Oh, gaya to eh. Haan ko dumi. Ito oh. Bayan na. May isang kasto yung. May isang kwa. May di. Hindi na magkatay. Hambay. Na? Nanti ba niya? Ya, ito mo din. Sabi pa natin mo, naglag na talaga. 440 ano? 440 ka na? Ha? 440. Magipitad duma na. Ha? Magipitad duma nga magatang. Aji pan ay pan patay. Number 5. Ha? Number 5. Kuno je ko number 4. Number 4 ko na sa kuwi patay niya. Oo. Wala. Bumibili tayo ng ano guys, lambat. Ay ito sila. Mo ah. Oh, hindi ka mauwi mo. Wala. Ito yung gamaw mga kaidol. Gamaw. Tumatag ka lang tiko ah. Naman may sa 40 pieces ka lang na. Ito na. Tara. Ito muna yung magagasto namin oh. 750 oh. Meron pa yan. 750 para. 750. Medyo mo lang kurang na. Bagutin mo na kalat tao. Pa? Sili.
Oh. Kok. 5 minutes. Hindi, may.